Shout out! What's out out? What's out sa what's out? What's out? Gutabato. What's out? Shout out pala, shout out. For today's vlog is malupit ang vlog na naman ito. So for today's vlog is let's have a little bit of fun. Ayun na nga guys, nakita niyo naman sa title na ito na ito naman tayo upang maging isang hurado sa mga videos na mga epic fail ng mga tao na nakunan sa camera tsaka na i-compile ng ating mga kaibigang YouTuber. Kaya ngayon, let's react. So ano pang hinihintay natin guys? Let's get it on! Kung bago ka pa lang sa kanyang channel, welcome sa tropa mo, tropa ko, tropa tayo lahat. Enjoy watching! Magiging isang hurado naman tayo sa baka hindi mga sexing babae, kundi mga epic fail na mga Nandito na naman nating malupitang pag-judge ng mga taong mga epic fail na nakita sa mga video. Parang nag-orasyon lang. So, anyways guys, let us begin. Bakit ko pa pinapatagal ito? Let us go on. So first video, 3, 2, 1, play. Shout out! What's out out? What's out sa what's out? What's out? Gutabato. What's out? Shout out pala, shout out. Na kung vlogger ka, talagang matatanggap mo ang mga ganitong fail. So, what's out? What's out? What's out? What's out? What's out mga katropa? Rating ko is very funny. Kahit ganun lang ang pag-express niya, talagang very funny. Makikita mong real ito. So, rating ko is 10. Second video. So, ito. Magic. So, ito magic. Ito, nanay niya. Takbo. Pendejo. ¿Cuándo la Magic. Epic fail na yun. Alam, mukhang trinay niya yung magic na yun na sa paggamit ng talagang sakit na lumabas talaga yung dila ng nanay. So rating is very funny, pero alam ko masakit yun, pero very funny yun. Pero maraming nakaka-relate ng video na yun dahil merong nakalat yun sa Facebook eh. Kaya sinali ko na lang. So rating ko is 10. Video number 3. So ito, kickboxer to. Ito yung tipong tumitingin ka lang is na talagang na-amaze ka na sa pagtingin mo ng
boxer, tsaka mga wrestling. Tapos yung